Harang sir, di makaintindi sa Harang. sili. Harang, magkaon ka harang. Ha? Tapakan mo na lang Bible. Para hindi ka magkaon harang. Ay magkaon ka harang. Di man na hirang po. Sige, gamay mo ka, gamay mo po na harang. Kilang. Tapakan mo. Ba ang gusto niya apakan? Sige, tapakin na lang ang Bible ka. Para hindi ka magkaon ka harang. Tatamakan mo na lahat Bible para dire ko ang tarang. Ha? Tapakan mo na lang. Di ba love na si ano ba? Magkaon ka harang o tapakan ng Bible? Ha? Mama mo. Tapakan na lang. Ano yung piliin lang sa dua? Pili na pili. Harang na lang ano. Oh, gad kay sa tatamakan Bible, mag-iisa gid Jesus. Kasalak na. Ano lang, gamay lang dito tayo ha. Kaon ka harang. Lovely. Oo. Good. Yari gamay man kuan. Pili mo ang Ginoo. Imong higugmaon sa tapakan ng Bible. Dutay lang gid ni. Gut ay la, gut ay kay gut ay ka pa man. Dutay lang gid ni ako ihatag sa imo ha. Sige. Ara na, ara sa mga kamot. Sige, kauna na na. Harang nga ni Iday. Gut ay la. Yung pagkadaan tim mata ha. Yung pagkadaan tim mata. Ang tunga sa kami. Ayun na. Ay, dong kaysa namat mag-iisa gid Jesus. Uni na mawawara namat nga harang. Okay na, congrats. Prutas man itong dyan. Yung kapilay ko. Vitamin good. Rafat. Oh, pwede na may day kuan. Touch. Ano na yung magkakatan? Bible? Okay, Bible siya. Very good. So, di ba love ni mo si Jesus? Sir? Love ni mo si Jesus? Di ba? So, kung love ni mo si Jesus, ano mo piliin? Makaon ka sili o tapakan ng Bible? Harang. Harang ba? O tapakan ng Bible? Harang na lang sir. Kaon na lang harang. Tapakin na ng Bible kayo mo ka pakaulan harang. Pwede mo naman tubig. Hindi ako sir. Dito sin man nga na mo. Ika din nalait ko. Ako balag sa lalaki dahil kung kaharang ang ginahatan. Ang problema. Wala. Okay. Siya lang. Dua. Isa lang danay. Isa lang. Ano na? Ikaw na. Yan na ang isa. Isa. Karon Siya na. lang anay. Hindi na nato sa. Ano yung isa? Pati ka sa pera. Sige na, ikaw, adoha. Ikaw na ito. Wala man yung magkaon. Hindi diretso mo yung matulon. Ari ang isa. Isa pa. Usapon ha. Ipakita din mo Mo ka nga. man sir akamot? Mabait. Ipakita ang giusap mo. Sige. Ipakita nga gikaon Hindi mo. makaon? Oo, ay man yung gikaon ganina. Gidiretso din mo. Wala. Gidiretso mo tulon. Ito pa oh. Ay pa na pino. Ipakita nga na pino. Ipakita nga na pino. Wala man yung pino. Gidiretso mo tulon. Sige, dito na ka. Dito na. Okay na. Thank you. Ay, kaon. Tabi at todo. Sila anay. Love din mo ang Panginoon. Love din mo ang Ginoo. Anong pilion? Tapakan din mo ang Bible o magkaon ka sili? Kaon ka harang. Kaon ka harang. Okay, basta lalaki duha kang ihatag harang. Ay, babae ka? O, isa lang. Babae di ay. Isang unit na wala yung pang station. Please proceed here. May available train at station. Dito sa akin, sa ulo mo. Dipino. Station Sa naka-waiting. ulo, Dipino. Sige daw, nga daw. Oh, sige, very good.
ba daw? May tubig na mo kayo. Tingnan ko lang kay para hindi magharang tayo. Pwede lang na kanday. Hindi. Dapat Yung tapos tubig. Sige, may tubig man. Sige. Ngaya ano na. Ngaya ah. Sige. Ngaya ah. Pakita ang ngaya. Sige, pakita daw. Ngaya, pakita. Pakita na na. Pakita. Hindi na. Wala man. Hindi na pakita. Oh, sige. Ay, gamay ka. Di ba love mo ang ginawa? Kung love mo ang ginawa niya, hindi mo tapakan ng Bible, nagulong kasi. Attention to all units. May available kita nga station diri isan. Basta lalaki, duha ko na. Attention to all staff in charge of the unit. Sige, nguya ha. Ano ka rin? Sige, kauna. Harang. Nguya ang harang. Harang na siya. Nguya ha, nguya ha. Pakita nga na nguya. Sige daw, open your mouth. Pakita nga na pino siya. Okay, sige na, okay na. Okay, congratulations. Ano ka yung okay? Lion. Okay, congratulations, Lion Unit. Dipili ninyo ang magkakita harang kaysa magtapak sa Bible. Na lampasan ninyo ang inyong station o God bless sa next ninyo nga journey sa ato ang trust walk. Okay na. Sige na. Para po tayo nakarapon tayo na. Ito ma, may mo nung kapot. Hi, Jenny. Maanghang ba? Ay, mami. Mami! Patingsan ko ang... Sino nga mami? Huh? Okay na nga da. Okay na nga da. Insane. Pare, last din pa naman. Okay na. Tara nga di. Kain ka. Kain, karaputay gat ka, karaputay. Ano oras mo siya? Anong sunod naman? Dali, ano yung UDD? Tatagal ka, i-remove na kundi hindi ka na uuhawon. Ayaw pagbayai, ayaw pagbayai tinihigugma. Apit hinatin pipilion. Ang Ginoo nga ning ginihigugma kun itaw nagayakan. Tara da, papit, tara. Ayaw hit. Tao mababalyuan pa. Tara. Nga nga to kita tao pa yan. Parang upo na ako. Mababalyuan Apit. pa dito halangit. Pagdesisyonin maupay. Hindi upo na ako. Nakapot hapon ni Cook natin maupay takamot ti para di ka panunay. Ngayon, pipilion nga to halangit. Apit pagdesisyonin maupay apit. Ako biya apit ako kay Di pa nakaamon sa kaupod. Diri nga tayo ngayon labo. Dili nga pa lang yung labo kan mo na apit ko kan. Pagkausap kami, ayaw dili ko bayai ko. Tara ko na ako. Ayaw pa ko nakapagay. Inupod na apit na ito. Inupod na ko pa apit. Ginakap na ko. Bayahan ka na apit. Okay? For the sake sa mga bagulang naabot, ay bagulang naabot. Okay. For the sake sa bagulang naabot, what you are going to do tonight will define your choice. Bibigyan ko lang. What you are going
going to do tonight? What will be the result of your course tonight? Will define your character. So, dili na to makita kung ano kita ka-faithful sang aton pagsimba, ano kita ka-faithful sang atong Ginoo, og dili ta mabaluan kung ano Ginoo ang atong gisimba. Are you ready? No one will going to guide you. You will walk by yourself. Wala siyang may mag-guide sa inyo. Naka-blindfold lang ka mo. Your only guide will be the physics. So, inyo lang sundon ang physics. And then, sa unahan sa physics, namong mga choices. So, all you have to do is to be wise more than the serpent. Kung wise ang panulay, dapat mas wise na mo sa inyong choice tonight. You have to beat Satan tonight. Understood? Along the way, there will be temptation. Will make the best decision and option. Your choice is find what your faith is now. Are you ready? Kung inyo lang, kung mag-skip ka mo, sana tanggal yun. Okay, prepare. Kain ka?